Boom! So yun, magandang hapon po, no? Magandang hapon, hapon. Ang oras pa lang po natin is alas 3, yan. So makita nyo, maliwanag pa po sa labas, yan, okay? So magluluto na po tayo ngayon kasi may pupuntahan po tayo, no? May pupuntahan po kami mamaya, may nag-aya po ng dinner sa amin. So shout out po sa mga Tolentino family, kay Boss Gilbert at kay Ma'am Ruby, yan, kay Ma'am Ruby Lynn. Shout out po sa inyo dyan, okay? So inaya po na, nagaya po sila na mag-dinner daw sa bahay nila. So pupunta po kami mamaya. Okay, so bago po tayo pupunta, magluluto po muna tayo ng baon bukas. Alright. So yan, may itlog po tayo. And then mushroom, beans, bawang sibuyas, tsaka sili. So yan lang po ang gagamitin natin. Kung may itlog po kayo sa bahay, gawin nyo to. Okay? So kita-kita po kapag may prepare ko na ang ating lulutuin. Alright. Boom! Yun. So yan, nabati na po natin yung ating itlog. Ang ating bawang sibuyas sili na hiwa na, ang ating pong mushroom, at ang ating beans. Yan, okay. So, nagpainit na rin po pala ako dito ng mantika. Yan. And then, ang una po natin gagawin ay ipiprito po natin ang ating itlog. Okay. Okay po ba? Yan. So, prito po muna natin siya. Yun. Alright. So, gagawin po natin is antayin po lamang po natin ito na antayin po natin ito na maprito. Okay. Balikan po natin pag naprito na. So, ayan, nakita nyo po, luto na po yung ating egg. Ang gawin po natin is durug-durugin po natin siya. Ayan. Pagkatapos, hahanguin po muna natin siya dyan. Alright? Set aside po muna natin. Okay. So, dudurug-durugin ko po muna to at hahanguin. Alright? So, ayan, nakita nyo, nahiwa-hiwa na siya, nadurog-durog na, okay? At dito naman po sa kabila, nagpainit na rin po ako ng mantika, okay? Doon na lang po muna, hindi na natin po hanguin kasi wala naman po siyang mantika pala, okay? So, doon na lang po yun. And then, gagawin po natin, ito pong bawang sibuyas natin, tsaka sili, gigisa na po natin, okay? Yan. Gigisa na po natin dyan. Alright. Ito natin yung sili, pampasarap ng kain. Okay. So, gigisa-gisa lang natin po. Pagkatapos, babalikan po natin kapag nagisa na ulit. Okay? Okay. So, after pong magisa ng ating bawang sibuyas at sili, lagay na po natin ang ating mushroom. Ayan. Lagay na po natin ang ating mga mushroom. Okay. Ayan. Lagay na po natin dyan. Alright. Antayin lamang po natin na saka po natin antayin na magisa-gisa ulit. Okay. Antayin lamang po natin na maluto-luto dyan ang ating mushroom. Okay. So, gagawin po natin. Diyan lamang po yan at antayin lamang po natin na mag-isa. Alright. At ayan po. Pagkatapos mag-isa ng ating mushroom, ayan po, ilalagay na natin ang ating beans. Ayan. Hindi ko po pala ginamit lahat ng beans. Okay. Konti lang yung ginamit ko doon. Ayan. Ayan lang po natin na mag-isa-gisa ulit. Then, itimplahan na po natin yan ng, siyempre, ang ating black pepper. Itimplahan na po natin ng black pepper. Okay? Yan. Tapos, lagyan po natin yan ng oyster sauce. Lalagay po tayo ng oyster sauce. Oyster sauce, oyster sauce. Ayan. Okay. Tapos kung malagyan ng oyster sauce, syempre, halo-halo po natin. Ayan. Okay. Hayaan lang po natin siyang maluto. Alright. Okay.
Okay, balikan po ulit natin. Ayan, balikan po natin. So, yun. Paluto na po yung ating beans. Ang gagawin po natin, lagyan na po natin ng magic. Ayan. Lagyan na po natin ng kaunting magic. Okay. Pagkatapos pong lagyan ng magic, syempre, lagay na po natin yung ating itlog. Kaya babaw na po natin siya. Yan. Okay. And then, ang gawin po natin is inekos-mekos lang po natin. Okay. Yan. Okay. So, yan. Luto na. Luto na po ang ating pambaon bukas. Yan. Okay. Yan po ang ating luto. Patayin na po natin. Alright. Kita nyo po ba? Woo! So, yun. Ganun lamang po kadali. No? May masarap ka ng ulam nang dahil sa itlog. Di ba? Konting mekos-mekos lang. Yan. Oh, ha? So, yan po yung video natin ngayon, no? Yan po yung video natin ngayon. And then, bukas siyempre, panibagong video na naman. Kaya maraming salamat po sa patuloy na panonood ng ating mga video. Kuwan lang po natin to. Simpleng ulam. Yan. Kasi po, kumbaga, abot kaya. Yan, okay. Tipid-tipid po muna tayong week na to. Okay? Kasi wala pang sahod. Okay. Yan po ang luto natin ngayon. Maraming salamat po.